kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear Nicole and Diego, itago niyo na lang ako sa pangalang Jean, college student, at nagpa-part-time sa isang milk tea shop dito sa Quezon City. Sumulat ako kasi nanggigigil ako. Ang daming gigil. Take two. Sumulat ako kasi nanggigigil ako sa inis at gusto kong malaman kung valid ba itong pagkulo ng dugo ko. Gusto ko din sanang humingi ng payo at baka sakaling mapayuhan ninyo ako kung paano ko i-handle ang nakakapikong sitwasyon ko ngayon. Exciting, ah. Oo nga eh. Ganito kasi, Nicole and Diego. Ako po yung tipo ng tao na sadyang payat. Magana naman akong kumain, pero kahit anong kain ko, hindi ako tumataba. Sana all! Lagi akong may belt kasi kahit ako natatakot na baka dumulas na lang yung suot ko pababa. Marami yung naiinggit sa akin kasi nga hindi daw ako tabain. Sila daw kasi kapag naparami ng kain, nakabukol agad sa pisngi at tiyan. Anyway, si Leia, yung bagong pasok na katrabaho ko, iba. Lagi niya akong iniinsulto sa timbang ko. Uy. Hindi niya din ako tinatawag sa pangalan ko, sa halip tinatawag niya akong patpat, tingting, kalansay o di naman kaya ay buto. Grabe naman. Alam mo si Leia pwede maging Love Radio DJ. Pwede, di ba? Pasok ka na, Leia! Charot! Nung simula, pinalalagpas ko lang. Sabi ko sa sarili ko, mananawa din isang araw. Aba nung hindi tumigil, kinausap ko. Nakiusap ako na tawagin niya ako sa pangalan. Huwag sa kung ano-anong bansag. Tumawa lang siya ng malakas kaya lalo akong nainsulto. Nagdesisyon akong lumapit sa may-ari na nagpapalakad ng milk tea shop at sinabi ang problema. Sa halip na tumulong, sinabi niya na napakarami na daw niyang iniisip para isipin pa ang away bata namin ni Leia. Dagdagdag ka pa. Ayusin na lang daw namin on our own. As a boss, I think medyo correct din talaga si boss doon. Hindi wala siyang pakialam sa'yo, kundi yung mga bagay na yun, pwede niyo naman pag-usapan. Anyways, kaya nang tawagin niya ulit ako ng pat-pat, tinawag ko siyang balyena! Oy, alam mo, Jean, pwede ka rin maging Love Radio DJ. Pasok ka na! It's a yes for me. Charot! Ito kasing si Leia, kung gaano ako kapayat, ganun naman siya kataba. Ang laki-laki niya, mula mukha hanggang mga daliri. Nararamdaman ko Mula magang-maga. mukha hanggang Ramdam kong maga siya. Alam mo yun? Anong manas yung... Ina-imagine ko yung pagkamanas ni Leia. Kapag siya nga ang kasabay ko sa shift, halos okupado ang buong counter. Humagulgol si Leia nang marinig na tinawag ko siyang balyena. Tapos yung dalawa pang katrabaho namin nagalit sa akin, hindi ko daw dapat ginawa yun. Kapag daw kasi payat ka, tas may nag-comment sa weight mo, compliment daw yun. Pero kapag mataba ka, tas pinansin yung timbang mo, ibang usapan daw yun. Ay. Panlalait daw talaga yun. Nicole and Diego, tama ba yung pananaw nila? Kasi sa ngayon, yung pa din ang strategiya ko para tumigil siya. Kasi nung naka-recover na siya, tinawag niya akong buto. Tinawag ko naman siyang siopaw. Ang saya nyo. Actually, ang saya din yung kasama. Mag-vlog na lang kayong dalawa. Correct! Gumawa ka ng podcast. Nakakaloka. So ayun, nung naka-recover na siya, tinawag niya akong buto.
at tinawag ko naman siyang siopaw. Humagulgul na naman siya. Tumigil siya sa pangiinsulto. Hanggang ngayon, hindi pa rin ako inaasar. Pero siguradong isang araw kapag naka-move on na siya ulit, tatawagin na naman niya ako sa bansag na maisipan niya. Kapag nangyari yon, ibabalik ko din sa kanya ang pang-iinsulto niya. Tama po ba ang ginagawa ko? Kung hindi, ano po kaya ang mabuti kong gawin? Ang inyong tagapakinig, Jean. Kakaiba din to si Kakaiba din si Jean. Agree ka ba dun sa sinabi ng mga katrabaho nila na kapag ka mataba, tas kinall out ka, masakit yun. Pero kapag ka payat, it's actually a compliment. Pwedeng, Ako, para sa akin, hindi eh. ako hindi naman ako makarelate. Kasi wala namang ever nagtukso sa akin na parang, payat-payat, Pero payat-payat. tingin ko kasi, itong kapayatan talaga ni Jean, papunta na doon sa panunukso sa kanya, nakalansay. Oh. Kasi nung binabanggit niya, lagi siya nagbe-belt eh. Correct, para hindi mahulog, Oo. di ba? So siya tigul, merong payat na sexy, di ba? Pero siguro yung pagkapayat niya, baka yung payat na yung Oo. walang sustansya, yung nag-a-addict ka ba, Oo, ganon? parang kumakain ka pa ng gulay. Yung payat na, yung buto-buto na lagi Sama siyang... sama ng mga ugali natin. Siguro si Jean. Siguro si... Sorry na, Jean. Sorry na, Jean. Nagkamali ka na tinanong. Sa true. Sasabihin ko pa sana, sa sobrang payat ni Jean, isang pitik lang sa kanya, abo na siya. Yung hihipan na. Correct. Sa sobrang payat ni Jean, yung shadow niya, shadow ng palito. Charot. Yan, binibigyan Oo. lang namin ng context kung bakit masyadong hurt si Jean. Kasi Oo. siguro baka ganun nga. Ganon katinding payat. Oo. At saka yun nga yung sinasabi niya na siguro problema niya, di ba sinabi niya, kahit anong kain niya, hindi siya tumataba. Oo. And that also is a medical condition. Correct, oo. Siguro lang hindi lang tayo masyadong relate or marami tayong kakilala na mas ang medical condition nila is diabetes kasi Oo. sobrang kumakain versus yung kumakain ng sobra pero kahit kasi parang wala akong kilalang ganun na sobrang payat kahit anong kainin, hindi siya tumataba. Wala akong kilala. Mas madami yung kakilala kong Leia. Oo. 'Di ba na siopaw, Majin Buu. Mga ganon yung mataba mula mukha hanggang mga Ayun daliri. yung namamanas. Mas marami akong ganun. At kaya in a way, parang siguro, baka yung mga katrabaho, kaya ganun din yung comment na, uy, ang sakit talaga niyan. Kasi baka sila, in their experience, O baka ganun din ganun yung din sila. ganun din yung mga friends nila. Nasa heavy side versus Oo. yung mga payat. Parang ganun. Yun siguro. Oo. Or ano ba, ang kailangan mo ba ditong anuhin, Jean, is yung pagiging sensitive? Tingin ko hindi naman magiging sensitive to si Jean kung halimbawa yung kapayatan niya, yung saktong payat lang. 'Di ba? Hindi siguro ito talaga nakikita ko na parang sinasabi niya, parang nakahiga ka na. Oo, parang ganun. Oo. Salamin na lang yung kulang, ganun. Eh, inumpisahan mo sa nakahiga eh. Wala ka nilagyan ng salamin. Kasi sabi mo nakahiga, di salamin na lang yung kulang. Para Para magmukhang ano. Para mahimlay na. Diego! Sandali lang! Anong sabi sa Bible? Ibalansin natin siya. Charot, hindi. Baka yun nga yung sinasabi ni Jegs. Baka sobrang extreme kasi. Oo. Kaya gano'n na lang katindi. Tsaka yun nga, it might be a medical condition eh. Parang natanda mo yung kwento ko tungkol dun sa sinoplak ako ng anak ko. Oo. Tungkol sa dun sa nakita ko sa Yun, Disneyland na oo. medyo nasa heavy side. Tapos ang sabi sa akin ng anak ko, Na hindi di ba? mo alam na- Hindi mo alam kung ano yung pinagdadaanan niya. Correct. Hindi mo alam yung battles niyan. Di ba? Kaya wag kang Tapos, ikaw inuumpisahan mo, Jegs, ng Ba't higa-higa. nilagyan mo ng salamin? Ba't mo kasi pinahiga? Ba't nilagyan mo ng salamin? Inumpisahan mo lang yung higa. Tapos sinamlay mo pa. Ba't ka kasi nagtatanong kung ano kasunod? Huwag ka kasi nagtatanong, sumasagot ako. Alam mo naman, napapahamak ako sa sarili kong bibig, di ba? Hindi, pero I think, kung talagang hindi na healthy, pwede mo rin namang, although hindi naman ganun kadali yung choice to live. Aha. Pero it is also a choice. 'Di ba pwede naman kasing ganun eh. Na iba naman, iba-iba ang rason kung bakit
why we leave our workplace. Aha. Maaaring maliit masyado yung sweldo, maaaring hindi mo kasundo yung boss, Correct. maaaring yung workload talagang sobrang bigat or sobrang gaan na hindi ka na-challenge, or maaaring hindi mo kaya yung mga kasamahan mo. toxic na. Toxic yung environment Oo, nai-stress ka na, Sa hindi na true. siya worth it Correct. na magtrabaho ka dyan kasi Oo. baka magkasakit ka na nga. Oo. Dahil hindi ka na masaya sa pagpasok mo sa trabaho. Baka bigla ka na lang humiga. Tapos, may... Sabi ni Jean, bakit ba ako sumulat sa inyo? Alam mo, Jean, yung sugar, lakas makataba niyan. Tirahin mo lahat ng milk tea. Hindi, Jean, inaano lang Oo. namin dito Binagagaan lang namin yung na legit yung nararamdaman mo na ako, naniniwala ako, mataba man payat. Pag, pag tinawag, Oo. pag binansagan ka, it's not Oo. nice. Pag sinabihan ka ng kalansay. Correct. May bansag, ano bang bansag sa'yo na parang ikinapikon mo nung araw? May ganun ka ba? O hindi ka naman pikon? Parang wala na kasi sinuntok ko sila lahat. Jean, actually, yung pagsuntok kay Leia is also an option. Charot! Charot lang. O diba, hindi, yung whatever it is, kalansay, mojako, Majin Buu, mataba, vapor, buto. buto. Pagka tinawag ka talaga, if you are given names or shouted out na mga ganyang klase, nakaka-insulto rin naman talaga. Oo. Nakakasama naman din talaga ng loob. Oo. So, ang sa akin nga although mahirap na choice, pero if it's a toxic environment na paulit-ulit, kasi 'di ba, pag naka-move on ganun ulit. Mabuti Oo. kung nananahimik na kasi natuto na. Kung hindi pa rin natuto si Leia, Oo. ganun ulit, tas mararamdaman mo na naman ulit 'yan. Tsaka kinausap mo na siya na nasasaktan ka Correct, sa mga diba? biro niya. Totoo. Tapos uulitin pa rin. Tama. Hindi na talaga din healthy. Tapos hindi rin pinarioritize ng boss mo yung feelings mo na ganyan. Kasi mukhang marami din problema Oo, yung boss correct. mo. Madami rin siyang iniisip Oo, dadagdag pa kayo. Correct, kasi feeling ko, iniisip ni boss, ang babaw naman ito. Para problemahin ko pa. Oo, 'Di ba? tuksuhang bata nga. Tuksuhang bata lang Oo. naman. To kaya nyo na yan. 'Di ba? Mga adults na kayo, dapat alam nyo na yon. Hindi niya alam, masyadong mabigat. So, baka kailangan mo rin ng boss na mas understanding sa ganyang sitwasyon, Oo. 'di ba? Or Yung baka- mga ganun, yung bang ganun, kasi Oo. kung paulit-ulit, bakit mo ilalagay yung sarili mo sa isang sitwasyon na alam mo lagi ka masasaktan? O di kaya magkasundo kayo, mag-usap kayong dalawa na meron kayong kasunduan na sige, papayag akong tawagin mo akong kalansay, pumayag ka rin din tawagin kitang Huwag kang siopaw. iiyak-iyak. Oo. 'Di ba? Parang yun na yung tawagan natin. Deal? Totoo. Pwede nyo rin namang gawing term of endearment. Oo, parang ganon. 'Di ba? Baboy, kamusta ka na? Oo, correct. O ikaw, kalansay. Kaya ba't, ayan na naman, kaantabay na naman sa iyo aso. Hinihintay ka kasi buto-buto ka na. Jean, sorry na. Mahal ka namin. Yung mga tipong kasi, minsan Hindi dyan kasi pwedeng- nagsisimula yung away-bate. Correct. Into Minsan a friendship. deep, correct. Deep friendship. Oo. Marami, naalala ko lang pala tuloy yun, meron akong isang one time na ganyan na nag-umpisa talaga kami sa hindi maganda. Kasi basta parang lagi niya akong inuutusan. Kasi parang nag-work ako noon dun sa company na yon. Tapos nalaman nila graduate ako ng Assumption. Tapos may feeling sila na hindi ako mauutusan. May ganun silang feeling. So parang hindi niya ako inuutusan ng mga pwede kong gawin sa utak ko. Ang mga inuutos niya sa akin, mag-stapler ng sandamukal na mga papel. As in yun yung gagawin ko. Mga 3 hours ako nagsi-stapler. Na parang hindi naman ito yung ganon. Pero ang end, doon kami nag-umpisa ha. Tapos parang lagi kami nag-iirapan. Tapos ang ending, sobrang naging kami, okay na magkaibigan. Di ba? Nagkatawanan one time, tapos na-realize namin na parang, uy, ang gaan pala nitong kasama. Oo. Baka Baka may- hindi nyo pa na-discover. Oo, baka meron lang kayong kailangang tawanan together. Kasi definitely meron silang common ground na Yes. nabubuli sila dahil sa weight nila Oo, dahil dyan sa ganyan, di ba? Oo. So, yun, baka may budding friendship pala Oo. ito in the end. Mag-reels na lang kayo. Correct, di ba? Gawa kayo. Ewan ko, Oo. pag sumikat kayo, Anong tapos, pangalan nila? ayoko na lang mag-comment. Ayoko na lang. Ayoko na lang, mapapahamak na naman ako. 'Di ba? So yung ganun. So, find that common ground. Baka Oo. naman meron pa. Pero again, it's always an option to leave ha. Oo. Kasi trabaho naman, hindi naman ito parang katulad ng marriage. Na iba yun eh. Pero trabaho, pwede kasi palitan eh. Yung ganyan na, di ba, umiyak,
tapos nung naka-recover, bumalik naman. Ibig sabihin, parang komportable din siya sa'yo na Pwede. tuksuhin ka niya. Pwedeng ganun. May mga ganun Baka may eh. ganong klaseng pag-uusap na lang na kailangan maganap. Oo. Pero again, kung hindi na mag-work yung mga pag-uusap na yan, Kung toxic na kung talaga toxic para na sa'yo. talaga, tapos ang lungkot na talaga, edi ang hirap Lipat ka doon sa tapat ng milk tea. Correct. Totoo. Labanan mo. Na may milk tea din. yung dating boss mo, di ba? Na hindi ka kinampihan. Charot. Hindi, pero magagawa ng ano yan, magagawa ng tamang pag-uusap yan, yung sitwasyon ninyo. Oo, kasi the moment na nag-stay ka pa rin, nandiyan ka pa rin, Kaya mo pa nakaharap mo pa rin siya. Kaya mo pa siya eh. Ibig sabihin, kaya mo pa Oo, talaga. Oo. correct. Kasi merong mga pagkakataon talaga na alam mo sa sarili mo na it's time to give up and it's time to let go. Oo. So sa pagkakakwento mo kasi, mababaw nga siya. Kaya siguro, hindi mababaw, sorry. Baka sabihin mo, dinidisregard namin yung feelings mo eh. Very light lang din yung atake namin ni Diego. Kasi, yung pagkakakwento mo kasi, Oo. very animated din. Oo, correct. Yung may kasamang, ganon, tinawag niya parang akong away buto. bata. Oo, tatawagin ko siyang siopaw, di ba? Ang taba niya mula mukha hanggang mga daliri. Di ba? Parang very animated din Oo. kasi. And ikaw din, isang mahalagang advice is magtanong ka lang, hindi lang yung kain ka ng kain Baka may eksperto kang Oo, baka kakausapin. kailangan mo ng vitamins na. Yes, Oo. at yung nararapat at hindi lang yung napanood mo lang na ginamit na ganito kaya tumaba. Correct. So, dapat magkonsulta ka rin sa eksperto para in the end, hindi mo na maging problema yung pagiging sobrang payat. Tama. Diba? Oo. Jean. Alright, oras natin, Jean, 1:39. Ako ang kumikinang naulo, Diego Bandito. Kasamang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!